Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And dun sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so bago tayo magpahinga ngayon, kasi mamaya meron pa tayong worship service, gusto ko lang i-share yung message kaninang umaga sa church namin. Ang message is, you were born to be a winner. Yan. So, pinanak tayo na maging winner, na maging matagumpay sa buhay. Diba? So, yun yung design ni Lord sa buhay natin eh. Maging matagumpay tayo sa buhay. Hindi para maging ma-depress for life. Diba? Hindi para maging malungkot lang. Para lang mahirapan sa buhay. That's not the design of God. So, kung ikaw man ngayon ay nahirapan sa buhay, feeling mo miserable yung buhay mo, ang dami mong problema, nadidepress ka, wala ka nang ganang mabuhay, wala ka nang ganang gumising, kung dumadanas ka ng mga ganyang buhay, hindi yan ang plan ni Lord sa'yo. Okay? Hindi yan ang plano ng Panginoon sa'yo. So, ang plano niya sa'yo, sa atin, maging winner sa buhay. Magtagumpay sa buhay. Maging winner tayo. You are a winner. You are a victor, di ba? So, paano ba mangyayari, Ma'am G? Napaka dami kong pinagdadaanan na problema. Kaliwat kanan, may mga pagsubok. I have big assignments. It's impossible to be happy. Ang daming problema paligid. Ang dami kong gusto pero hindi ko magawa. Hindi ko marating mga pangarap ko. So, anong dapat kong gawin? Okay, so, let me suggest these 3 things na suggest ko lang para nun ma-realize natin that life is good and you can be a winner, right? So, number 1, choose to be happy because happiness is a decision. Pag pala, yung mga tao nakikita nating masaya, they decided to be happy. Yung mga nakikita naman natin na taong malulungkot, they decided to be sad, to be lonely. Ma'am G, kasi kaya masaya, maraming pera. Hindi po. Kaya malungkot niya kasi walang pera. Hindi. There are people, di ba hindi nyo napapansin? Pag naglalakad tayo, di ba minsan may mga nakikita tayo, mga squatter, mga tao sa paligid. Wala silang pera, di ba? Pero ang saya-saya nila. Because happiness is a decision. Di ba? Happiness is a decision. So, this morning or this afternoon, kung ano oras mo ba mapanood ang video ko, decide to be happy. Alam ko hindi madali, but it's a decision, diba? Hindi siya madali, but you just have to make a decision na no matter what, I will be happy. I choose to be happy. I will smile. Okay? So that's first. Choose to be happy. Second, of course, kung ano man ang yung kinakalagyan ngayon sa buhay, you pray, diba? Mag-pray tayo, sabihin natin, Lord, hindi ko kayang dalhin to eh, diba? Sabi nga, and He will carry your burden, di ba? Sabi ng Panginoon, ito yung situation ko, nasa low moment ako, nasa bahagi ako ng buhay ko na the darkest part of my life, the hardest part of my life, the loneliest part of my life. You just pray. At pag nag-pray tayo, ibig sabihin na iniwan natin sa Panginoon niya, di ba? Iniwan natin sa Kanya, siya na yung bahalang Lord, sabi mo, ikaw na yung bahala. What to do, how to handle this, tulungan mo ako. Prayer, okay? And the third is, do the right thing, okay? So, di ba may mga, minsan, may hirap tayong situation. Pag dinagdagan pa natin ng mali, ay lalo pang hirap ang situation natin. For example, ang dami ng problema, tapos may nagaya pa sa'yo, naglasing ka pa. Di ba? That's wrong. It's a wrong thing, nadagdagan pa yung burden mo. But if you will be doing the right thing, di ba? Gagaan yan. Ano ba yung right thing? Ibig sabihin, may problema ka, di ba? May problema ka, nandiyan ka sa saddest part of your life. Meron mga naghihintay sa yung responsibility, you do it. Still do it. Do the right thing. The right thing is, kung ikaw estudyante, mag-aral ka pa rin. Kung ikaw empleyado, pumasok ka pa rin. Kung ikaw may negosyo, punta ka sa negosyo mo. Di ba? Just do the right thing. At present, what is expected from you, gagawin mo pa rin siya. Diba? Huwag dagdagan ng something na makakapag-trigger pa ng problema natin sa buhay. Okay? So,
Ulitin ko lang, you were born to be a winner. Okay? Pwede kang manalo sa buhay na to. Because life is a battle. Diba? Remember, sabi dun sa book, The Art of War, ang buhay natin parang nasa battlefield tayo. Diba? Sabi niya nga in time of peace, prepare for war. In time of war, prepare for peace. That means, lagi may battle sa buhay natin. Pag nagtagumpay ka ngayon, tomorrow, meron uling papalit na isang battle, isang problem, di ba? Okay? But, you are designed to be a winner. Sabi nga nung, yung famous na nababasa natin, you can rest, di ba? But don't you quit, alright? Don't you quit. Okay? Alright, so ayan, you were born to be a winner. Just do these 3 things. Alright, so please share this video sa mga kaibigan natin. Kahit OFW, nanay, tatay, mga kaibigan natin, para tulungan natin sila ma-inspire and help them realize that they can be a winner. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!